sa Bagpi Garment Center. Uy, ang ganda. Yan yung Vivis Changi, guys. Ang cute. Yan yung Vivis Changi. Ayan, Shining is Changi Garments. Ang cute. Ganda dito. Ang gaganda ng kanilang. Dito tayo guys sa may 7. Cute. Ayan yung kanilang favorite. Magkano yung mga ano nyo po? 160 ma'am, 140 wholesale. Pagka retail po? Ano po 160? 160. So ayan guys, bukas lahat yung ano ngayon, yung stall, bukas lahat ng Changi. Kasi Huwebes ngayon guys, Huwebes and Monday yung schedule dito guys. Malapit na tayo sa may Bagpi. Dito na tayo sa may Bagpi Garment. So punta tayo dito, pasok tayo dito guys. Pagbungad dito, meron silang ganyan yung mga pabahag. Dito sa may Basilcor. Dito na tayo guys. Ang ganda. Ang mga... Uy, ang cute naman nun. Oh. Ito yung mga pang-pajama. Mga pang-bata. Magtitinang ng pajama ni Daniela. May mga ano na sila dun oh. Sizes. Ito yung kanilang stall. So, for 1.9, ganyan naman yung mga ito naman yung mga short, guys. 45 pesos. Ang cute. Cute ng Hello Kitty. Ang cute. O, sa may 427. Cute. Pero tingin pa tayo. Ito may mga boxers sila. 85 pesos. Pwede nyo naman po balikan. 270. 270. Medyo na-price na. Stall niya is 433. Yung dress po, 250. 250. 215? 250. Ah, 250. Medyo nag-ano na, no? Thank you. Medyo nagmahal na ngayon yung mga ano, guys. Oh, yan. Ito mga ganitong... Mga ganyan lang dito sa may Bagpi, guys. Kabila. Bakit na mga to, oh. Mga pang summer. Tanong ko lang po, magkano po yung ganyan, ma'am? Yung mga ganyang design po. Ah, pwede pala. Sa yung parang knitted po. Ayun. 380 po, ma'am. Wholesale and retail po. Yun. Thank you po. Dito tayo sa kabila. Mga white, mga printed. Magkano po yung ganyan po? 80 wholesale. 80 daw wholesale. 90 po pagka ano po rin. Ang cute na mga print nila, oh. Thank you, kuya. Ito naman sa 538. Ito. Gaganda. Hijab. Sa may LJ5 RTW. Kanilang Facebook page. Kahanap ako ng terno na ano. Ang cute naman nito, oh. Ma'am, meron kang ano pang 8 years old na ganyan? Meron po. Patingin nga po. Ang ganda ng print. Anong tela po niyan, ma'am? Korean cotton po. Korean cotton. Pag isa lang po, ma'am? 130 po. Ah, 130. Pag wholesale po, 120. 120, ma'am. Ang cute nun. Ang cute nun. Tingnan natin dito, guys. Meron din dito ulit si Seven. Daming mga stall pala ni Seven. Ito rin sa kabila. Tingin tayo din sa kabila, guys, mamaya.
Cute. Dito tayo sa loob. Ay, palabas na pala to. Cute. Palabas na pala. Cute, oh. Magkano po ganito? 100 po ato wholesale. Pag isa lang po, 110 po. ang cute naman nito. Oh. Dito naman yung mga ano guys, oh, mga bedsheet tayo. Ang cute, oh. Ang dami ding nakaano dito. Maghahanap ako ng ano. So, kasi pang ano siya, oh. Pang summer. Magkano po dito, ate? 180. 180 daw siya. 200 siguro yung pagka-retail. Pag isa lang. Cute, oh. Magkano ganito po? 280. Ang cute ng tela. Guys, gaganda, oh. Marites. Ang cute naman nito, oh. Ay, mga 100 na lang. Mga shorts. Punta tayo sa may ano, guys. Ang cute naman, oh. Mga pang bata. Mga pang bata. Naghahanap ako ng pang ano ni Dada. Tayo sa kabila. Ay, ang ganda, oh. Magkano ganito po? 280. Ah, 280. Sabi ni Chuki, sana all. Ang ticket Wala tuloy ng antok ko sa inyo. Ang cute. Ang cute naman nito, oh. Magkano ganito po? 250 daw ang wholesale niyan. Pagka retail lang po, magaan. Ay, ito pala yung mga pants guys, oh. 250 wholesale, 270 retail. Same sila. 240 ito namang isa. Ito magkano dito? Ah, partner na pala siya, no? Partner na siya, oh. Anong pangalan ng stall mo, kuya? Via Fashion. Ayun. Ah, iba pala yun. Pili ko guys, oh. Ayan. Cute. Para sa mga viewer. Sige po. White po. Dito siya sa may ano guys, sa Pasilyo 2. Sa may exit. Pa-exit na rin yan. Cute din ang mga to, oh, sa may restaurant. Ganda. Walang pinaka-dragon ball. Anong name, ma'am, nung ano mo? LNM, ma'am. Ellen, ma'am. Anong profile? LNM. Ah, Ito, ma'am. okay. Para, Sige, parang yung isa, ma'am. Opo. Ito siya. Antayin lang natin magkaroon ng Sige po, okay lang picture po. to. Anong name, ma'am? Patingin niya po. Ito yung name po. LNM Ayan. Clothing Shop, Taytay Changi. Yan, guys. 30,000 yung... Ah, hindi. Yung ano lang pala yan, ma'am, no? Yung sa mga member mo yan, Yes, ma'am. Ayan, Member yan, po yan. niya, ma'am, yan. Thank you po. Ito, oh. Ang summer. Magkano yung ganito nyo po? 135 po yung medium, 120 small. Ang ganda, oh. 7 ay mga... Ang cute. Short Kabagda. dito tayo. Magkano yung mga wholesale tsaka ano nyo dito kuya? Retail. Ano pong ano? Kahit saan yan kuya. Yan. Kaya yung mga pants, ano yun, 200. Yung plain 200, 180. Yung May design. stripes, 110, 100. Plus etong mga ano na. Ito mga polo, 130, 120. Tapos ano yan kuya? Totoo. Ay, ang ganda. Magkano yan? Yung terno na ganito ma'am. May terno siya? Yung ganun. Ay, saan ba? Patingin, hindi ko nakita. Oh. Labas pala ang ano dyan, no? Pwede rin naman yung pag ano, itatali mo siya sa likod.
parang K5 po. magkano? Oo, yung magkano naman 140, yan? 130 wholesale. Patingin ako kuya. Ganda picture. Ano mo ma'am? Sayang. Just me, Ella, i-check mo. Ang dami ko ng viewers sa sa mga dito, pag Sa nag-vlog Facebook ako. Sa YouTube ko. Ayun. Ayan guys, imbes bibili ako nito, yung mga pantulog ni Dariela. Naamoy ko kasi si ate, ang bango nito. Ayan, i-promote mo kuya, ito pala yung seller nito. Anong name mo kuya? Vincent. Vincent. Taga dito ka din. Yes po, ma'am. I-ano mo tong ano mo? Eurosen po yung mga product. Eurocent. Yes. Bali pwede din mag-credit card. Yes po, ma'am. Nagtumatanggap din kami ng mga reseller po. May ano kayo sa mga mall? Wala? Wala po, ma'am. Wala. Ganito lang. Ay, alok-alok lang. Ba't ayaw nyo mga showroom, mga ganyan? Ano po, ma'am? Kasi ano, Wala pala kayong pwesto. wala po. Kami na po mismong naghahatid sa customer. Dito naman guys sa My Cloth by Eileen. Ito yung kanilang price. Yan yung mga design. Gaganda. Magkano yung mga ganyan ate? 150 to 160. Pa-eyelet yan no? Ang ganda mga pa-eyelet. Daming mga design dito din sila sa may sport or side. May mga sale sila guys. Dito sa 161. Ang ganda ng mga design. White. 161. Ganda. Meron din mga pang bata sa 1.5. At 3.5 ka daw. 180 pa natin. Yung mga chinelas guys. May bag din dyan.